Okay, good afternoon everyone. Welcome to the vlog. So almost 5:30. Punta tayo sa Ducati Alabang. No, hindi tayo bibili ng motor. Window shopping lang. Ang hirap yung magmotor ngayon eh. Hindi mo masabi yung panahon. Biglang uulan. So yeah, chill ride lang tayo. So since newbie pa talaga ako, hindi pa ako ganun ka-expert mag-filter din. So medyo alangan pa ako mag-filter pag traffic, not unless kita kong sobrang luwag. Pero pag medyo saktuhan, yun, hindi ko na lang tinutuloy. Yeah, so boring to. Skip out na natin yung traffic in 3, 2, 1. 5:32 na. Ducati Alabang is until 6 PM lang. So mukhang cut and close na to. Let's see kung umabot tayo. Na yata dito. Nanguhula na naman tayo guys. Pero alam ko yung Ducati Alabang ay, teka, ito na yata. Kala ko kabilang side pa. Parang ito na show. Sa videos nakikita ko pwede mag-park sa ano eh, sa kabilang side. Alright, let's see. Dito
So thank you Ducati Alabang for accommodating me. Almost 6 PM na nung dumating ako, pero they allowed me to check out the bikes. They have the Multistrada, meron sila nung Hypermotard, and they also have Scrambler. So sobrang solid ng bikes. Sayang lang wala silang Monster, wala ring Street Fighter. Gusto ko sana makita yung mga yun in person, pero siguro I'll try to drop by na lang some other time, baka magkaroon sila sa display. Alright, ang ganda talaga ng lugar na to, napaka-paaliwalas. Ang ganda ng Ducati bikes, quality. But of course hindi naman siya for everyone. Sa mga dun lang sa mga can afford, and me personally I can't afford that, so I don't know in the future, pero sa ngayon pero still it's not bad to admire naman yung mga nice bikes na tulad nun. And probably it would inspire us to do better sa kung ano mang ginagawa natin, para hopefully we get a chance na makakuha rin ng mga gulong bagay. Sa tagal ng stoplight dito talagang mapapa-reflect ka eh. Alright, time check 6:30. Sarap talaga mag-ride, kahit 30-minute ride lang. So yung wag masyado mainit, therapeutic talaga. At least mo nagmumotor ka medyo makakalimutan mo rin muna lahat ng mga problema mo mga iniisip mo So for that time nag-ride ka, nagmumotor ka, wala kang problema, parang ganon, di ba? So nawawala yung mga iniisip mo. So of course, kailangan pag nagmumotor ka, sobra yung attention mo dapat focus ka talaga sa pagmamotor lang diba? Sa pagmamaneho So hindi mo rin talaga may isip yung mga mga problema mo. Kaya minsan okay din chill ride para talagang ano ba yun, parang nilalasap mo, parang sinasavor mo talaga yung pagdadrive, pagmamaneho, yung pagmamotor. So pag pag panayhata, ang bilis nakauwi ka kagad, nakando ka kagad sa pupuntahan mo. So hindi mo na-enjoy masyado minsan yung journey din pero syempre minsan masarap din man humataw. So yung mga idol, maraming salamat sa panonood. Thank you sa mga nag-subscribe na. Yung sa mga hindi pa, thank you in advance. And also favor na rin pala, please paklik naman yung bell icon para ma-notify kayo pag meron ako mga bagong uploads. I'll do my best na sana maging regular yung pag-upload ko. So that's it for today. Maraming salamat and ride safe everyone.